welcome back to our YouTube channel. For today's video, mag-unboxing tayo ng ring light. Nabili ko lang ito sa Lazada. So, ito siya. Hihirapan akong i-open. In-order ko siya ng Saturday. Then dumating na agad siya ng Tuesday. Mabilis naman yung delivery. So, ito yung pagka-open nyo ng box. Ito yung laman niya. Ito yung monopod na kasama niya, guys. Mga isang dangkal. Hindi mabuho. Yan. So, ito may isang dangkal. Tapos yung ring light mismo. Ayan. May isang dangkal din yung dimension. Bubble wrap. Ayan natin siya. So, ito siya mismo, guys. Ayan. Tapos yung saksakan niya dito. USB type siya eh. And then, ito yung mga controller niya. Tapos, yung sa monopod. Ito. Malaki, may isang dangkal. Yan. Oh! Ayan siya, guys. Naka-on na siya. So, ayan. White, yellow. Tatlo. So, meron siyang guys, tatlong pagpipilian. Click ko pa ulit. Oh! Yan. Medyo light na siya. Oh, ngayon. So, ayan. Ito yung pinakamababa, diba? So, mag-add ako ulit. Add ako ng isa. Oh, ang puti, diba? So, pangalawa. Oh. Try natin yung yellow. Oh. Fresh lang, ganun. Fresh lang. Minus na. Buwasan ko yung pagka-yellow niya. Tingnan natin kung meron. Isang click. Oh, di ba? Isa pa. Bawasan pa natin ng isa pa. Nice. Palit tayo ulit. Ito na yung pinaka may yellow. May yellow. So, ayan yung pinaka may yellow na, guys. Bawasan din natin yung pagka-tingkad ng kulay niya. Isang click. Boom. Boom. Isa pa. Guys, kiniklik ko yung minus dito para makita nyo yung difference. Pag sobrang tingkad niya, babawasan mo, bawas, ganon. Next. Diba? Kita nyo yung difference niya. So, next. Ayun. So, thumbs up yun para sa akin. So, bye-bye guys. See you on our next vlog. Please don't forget to click the like and subscribe button for more updates. Bye-bye. Thank you for watching.